What's up mga bisog? Welcome to Jurong Lake Garden. Nandito tayo sa magandang garden ng Jurong. Ganun na. Itong Jurong Lake Garden is malapit sa Chinese Garden tsaka sa Japanese Garden. So ang main attraction dito is ang den. Ayan, ang water park nila. Actually, water playground. So enjoy talaga mga bata dito. Ayan, enjoy si Batute. So mamaya mag-swimming kami dyan. Pala kasi alam ko lang mag-swimming. So explore natin itong area na to and see what is the beauty of nature. At ito nga ilang water playground. Ayan, nag-enjoy ang Batute, ang bagong sereno ng aming buhay. So come and join me to explore this Jurong Lake Garden, the beautiful garden in Jurong. Kabilang part naman ng garden, makikita mo ang Japanese garden at Chinese garden. Kaya lang hindi ko sila available ngayon dahil under renovation. Maybe next time, punta natin yan and enjoy the beauty of nature. So that's it for now mga VisLog. Kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe my channel, VisLog channel, and click the bell button below for your notification. At pakidamay na rin ang aking Facebook page, Final ni VisLog. At kung nagustuhan nyo naman itong video na to, just click thanks button para masuportahan ang aking channel. Paki-like and share na rin para maka-inspire tayo sa ibang tao. That's it from now mga VisLog. See you on the next vlog. Paalam!